Meron tayo ditong Aerox na naman, version 1. Siyempre, CKP. Oh L12. my Tayo God. si Bossing pero matagal na natin isang customer, version 1. Yan. Nasa yung sticker natin. Yan. Shoutout sa'yo, boss. Ang odo ng Aerox na to ay tingnan natin. Ito ay version 1. Meron siyang check engine at saka aeroplane. Ayan, hindi malipat. Oh no! Hindi malipat. Pero sabi ni Bossing, ito ay nasa 50k. Yan, pagtanggal natin, naka-DVD siya, nakasaya na shock. So nice. Tulad ng shock natin sa NMAX. 305 yan. 305mm. Yan, maganda yan. Yung saya na yan. Mura siya. Sakto sa bulsa. Sakto sa budget. Ayan ang kondisyon ng kanyang magneto. Tagas yung oil seal. Siyempre papalitan natin. Tapos mayroon siyang sunog sa socket. Oh, ito. shit! Ito yung kanyang stator. Yan. Sunog yung kanyang socket. Aray ko. Ang tandaan dito, kahit matagal na to, itong kanyang B1 na Aerox, hindi tayo dito gumamit ng mga porsahang welding o Galing ha? rubber hammer. Nagulo yung pitch yan. Sasapakin ko yan. Basta Oh, yun. ang gulo tension na naman, ang hammer. gulo magsalita eh. Ganun. Hindi maintindihan ba sinabi? Ito, ayan o. Kasi ito ay pinamaintinas na niya. Kaya buo yung thread, madaling tanggalin, yun. Kumbaga naagapan. Yung agap lang naman kailangan talaga sa Yamaha. Mga pagkagaling sa kasa, pinaayos agad, pinapinturahan, yan. Kaya kahit yan yung version 1 na Aerox, meron kasi yung mga nauna natin, yung version 1 na orange, pula, puti, itim, dalawang itim yun eh. Ito, itim uli. Pero ito yung sa lahat ng ginawa ko na Aerox na version 1, ito yung hindi ako nag-welding. Perfect. At hindi tayo nag-hammer dyan. Ah? Yan, kondisyon. Kaya ang papalitan lang dito ay CKP. Ito. Yan. Tapos, yan, yung socket. Irerekta natin. Tapos, sabi niya, magpapalit nga daw siya ng slider. Kasi ang ano niya, wala siya, nasa trabaho siya eh. Bali, binilin sa atin to. Pinagkatiwala. Ito, ipapalit. Kasi ang kanyang pulley ay yan, yun. Basahin nyo na. In-order nyo to sa Shopee. Ito ipapapalit. Biwin na bola. Kaso mo, kasamang palad, pagbukas natin ng mangilid, may nakita tayong mga pulbos. Uh-oh. Kala ko may minahan ng ginto dito. Kaso, mayaman na sana ako. Oh. May mga ginto-ginto. Nag-isip ako kung saan galing yung mga gintong yan. Yan o. So, wala nga siyang bolts dito. 3. Tsaka ito. Brace dito. 10. Yan. Basta naano ko na nagulat ako. May nakita akong pulbos na ginto-ginto dyan. Yan. Pag bukas ko, yan, tumambad sa atin. Sira yung slider. Ayan, nabasag oh. Torsado. Ibig sabihin, sa sobrang busy ni boss, hindi na siya nakapagpa-CVT. Once na kasi kayo ay nakapag-CVT na fully, aftermarket na, kailangan nyo nang i-maintenance lagi yan. A month, kung daily use. Dapat buwan-buwan. Kasi yan, nasisira yan. Nababasag. Kailangan talaga ay magkakaroon kayo ng monthly na check-up ng CVT. Or mas maganda, every 1 week. Kasi daily use eh. Tapos ayan na tumambad sa atin. Ito ay umuuga na siya. Ayan. Umuuga yung bushing sa loob ng pulley. Ayan. Umuuga. Tapos itong kanyang pulley na bushing, hindi na rin maganda ang kondisyon. Kasi ayan o. Hindi na rin maganda ang kondisyon ito. Kaya papalitan na rin ito siguro. Kasi ayan o. Galing kasi yan dito, hindi naging pantay yung ano nila, ayan o, may clearance, so dapat hindi ganyan nauga. Ayan o, magiging beto-beto kasi yan. Ayan o. Ayan o. Ayan, ayan na yun. Ayan na yun, mga boss natin. Ayan, ayan yung daily use. Kailangan ay hindi tayo magpapabaya sa CVT.
Once na ikaw ay naka-aftermarket na pulley, kailangan almost check. Buo naman tong drive phase, medyo mahirap lang tanggalin. Pati nga itong thread nito, medyo nahirapan ipasok at ibalik, oh. Pinwers na nga lang, oh. Oh, pangit din thread niya, napwersa. Kaya yun yung mga sinasabi ko na pakiulit. Pagka ikaw yung nakapanggilid na, ayan, kailangan nyo, sira na yung backplate. Gagamit tayo dito ng CKP na ito yung ating mga bell, hindi pa natin napapagroove. Ito, gagamit tayo ng CKP na C-Works. Ayan, nakalagay dyan ay good for Aerox and NMAX. Yan, ayun yung mga, o yan, may mga ano siya, mayroon siyang categorized na B63. Ayaw mag-focus ng ating camera. So yun, meron tayo ditong bisita, yun, nasa labas. Yan yung gagamitin natin, CKP. Tapos gagamit lang tayo ng gas kasi sobrang dumi. Tayo ay pag gumamit tayo ng degreaser, medyo mahal yon. Masyadong magagasasan ng ating tropa. Ang tawag doon, legang tama. Pero ito naman, hindi naman naging legang tama na ito kasi hindi tayo dito nag-aksaya ng mga welding o hammer, MC hammer. 2 beses na yan! Rubber mallet, hindi, rubber yun eh. Hammer puller, That's yun, awesome. yung sinasabi. Yung hammer puller na yon, yung ginagaltang, ginaganyan. Ito, mabait naman to. Ayan, kaya sa mga Aerox dyan, kaya always check yung panggilid. Kasi mabilis talaga ang Aerox. Pang ano to, minsan pinakakarera nga to eh. Ang mga pogi. Yan, maganda naman ng boss. Shoutout kay Boss Lou. Yan, Boss Lou. Yan. Medyo leg ng tama mo ngayon kasi nadamay yung pulley mong binili. Yan, boss. Shoutout sa brand na to. Hindi yan pwedeng hindi lagi pinapa-check up. Yan. Kaya dito lang ang ating video. Ito ay maiksi lang. Ayan, kailangan nyo lang lagi ng always check your CVT. Oh yes. Pag daily. Ang magneto naman, 6 months to 1 year, check up yon kapag nabuksan na siya. Para hindi magkaroon ng error, lalo na sa mga NMAX B2, Aerox B1, B2, na Aerox. Ang Aerox B1 lang meron. Kasi may starter kasi ang version 1. Carbon brush naman yon pag version 1 na NMAX. Kasi tayo ay wala tayong starter. Dumidepende tayo sa sensor, CKP sensor. Para mag-start yung ating engine. Yun. Maraming salamat sa ating mga subscriber. Yan. Sunday ngayon. At salamat sa mga nagpagawa kanina. Yung Aerox, yung ADB 150. Dragging. Nagpalit kami ng center spring. Nagripa kami ng shock. Tapos, yun sa Mio. Yun. Inayos ko yung carburetor, sobra ang gas. 3.5 lang ang ikot. Ang nandun sa kanya 6.5 ang ikot kaya sobrang tipid sa gasolina. Hagok na. Yun ang kagandahan sa mga Mio kasi carb sila. Pag kami spark plug, change oil. Isa na doon sa hindi ko nagawa sa isang Sol-I. Yan. Kaya hanggang dito na lang. Nagpapasalamat Melvs Moto Service, Boss Melvs Moto Hub. Maraming salamat sa subscriber natin. Salamat po. Happy Sunday.